Welcome sa akin channel, and for today's vlog, mag-apple picking tayo. Let's go! Dito sa Canada, pag malapit na ang taglamig, ang isang pwede nyong gawin ay ang pag-apple picking. Lalo na pag malapit na po ang Thanksgiving. Kasi October 10 ang schedule ng Thanksgiving dito sa Canada. So, malamig na. So, ito yung season para mag-apple picking. And nandito tayo ngayon sa Downes Farm para mag-pick ng apple. Dito to sa Caledon, Ontario. Ito yung medyo malapit sa amin. Kasi 1 hour drive. Pero meron pang mas mga malapit, pero pinili namin dito ngayong season kasi hindi pa kami nakapunta dito, di ba? And yan pong mga nahulog pala dyan sa baba. Tingnan, pakita ko sa. So, yung mga yan, so hinahayaan na lang nila yan para meron rin makain yung mga hayop pagdating ng taglamig, and pataba na rin yan sa mga halaman, sigurado. So, diba, parang sayang, ang daming nalalaglag, pero po sa dami ng bunga ng mga apple trees, hindi po yan sayang. Hello yun. Tagal ako magunugak na ko. Halika dito. Okay, subukan nga natin kumuha ng apple. Yung presko sa puno. Yan. Yung isa ko. Noko. Enjoy na enjoy. Sige, pick tayo nito. Yan, try natin. Punasan lang natin dito sa damit. Yan. Saan natin? Matamis. Sweet. Diba? Enjoy na enjoy siya. Ibig sabihin matamis. And ang kagandahan po dito sa Downes Farm, hindi ng pag-apple picking ang meron sila. Meron din silang mga activities para sa mga bata. Meron mga rides, yung wagon. Sinubukan namin. Medyo ang entrance nila is $17, pero sa online nyo bibilihin yun. Mas mura kasi pag dyan po sa ano nila sa entrance, sa counter nila is $19 at least. Makatipid kayo ng $2.
And medyo marami rin po sila ditong variety ng apple. Katulad nito, Honeycrisp ba tawag dyan? And ito, yung green apple. Yan. Yan, yan, yan. And yan. Yan, green apple. Yan. Daming bunga. And ito naman, ang lalaking apple. Parang hilaw pa sila. Hindi ko alam kung anong klaseng variety yan. Pero, ang lalaki. Siguro maasim pa yan. So ito naman yung Red Delicious daw. Not ready. Mukha bang hindi pa ready yan? Ang sarap ng pitasin ng mga yan eh. Oh. Huh? Laki rin. Wow. Ito naman, Jonah Gold. Ready na daw. Ay, meron mga namimitas doon. Ready na pero kaya pala medyo kalbo na. Yan. Yup. Wow. Wow. Ito naman is Ambrosia. Not ready pa daw. Yan no. Kita nyo yan. So sa Pilipinas, sa palengke lang ako nakakita nito. Eh ngayon, eto, tingnan nyo. Ito po oh. Nasa puno. Oh. Nasa puno. Nagsisilaglagan lang. Yan. Ang dami. Wow. Maraming Pilipino rin nagpipik. Yan, mga Pilipino. Buti na lang mainit kasi yung mga nakaraan ay maulan. Yan. And dito po sa Downy Farm, wala kayong babayaran na entrance fee. Ang babayaran nyo lang yung plastic na kukunin nyo na paglalagyan nyo ng apple. So 10 pounds is $25 and yung 20 pounds is $40. So mas makakatipid kayo dun sa 20 pounds. So yun. Matay nito. Medyo hilaw pa pero pwede na. Ang tamis. Parang yung mga nabibili lang sa palengke. Yung mga nabibili lang sa palengke, yun din to. Ang daming bunga. Yan. Lahat bunga yan. Yan. Nakita yung mga pula. Lahat po yan. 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 Diba? Daming laglag lang. Pataba na lang yan tapos sa mga hayop na rin paggabi. Sa pagpanahon ng winter na. Halo, yun man mahulog man ay.